walking with the ghost. Hello everyone! It's me again, Jen. Welcome back to my channel! Kung bago kayo dito sa video ko, please don't forget to like and subscribe para maging updated kayo sa mga next video ko. So, ang gagawin natin ngayon is requested to my subscribers kaya nang nagko-comment sa video ko yung nakaraang araw. Ang video na ito ay mag-unboxing tayo sa mga box na tatanggap ko kahapon. So, I got 9 boxes na ino-order ko online. So, guys, take note, online, which is sa isip mo, online shopping. So, maganda rin ang online shopping, guys, kasi may advantage siya. At saka, meron din siyang disadvantage. The advantage of online shopping is save time, save effort, at saka if you're looking for a specific thing na hinahanap mo, ano mo lang, itatype mo lang kung anong site kung saan ka pupunta, tapos search mo lang yung name. So, madali lang siya, tapos mag-pop up na siya sa screen mo. Yun lang ang convenient siya sa iyo. Kasi pag pupunta ka sa store, you don't know kung saan mo mabibili, unless if alam mo yung store kung saan meron nagbebenta ng ganon or ganyan yung hinahanap mo. Kaya yung online I prefer kasi very easy. Alright guys, ang video ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing nito mga packages na natanggap ko kahapon. So, if you watch my video kahapon, nagpo-post ako na natanggap ko o yung mga natatanggap ko na box na I ordered online. So, hindi ko pa nabuksan lahat kasi naging busy ako at saka trabaho din ako. Kaya, napansin ko sa mga nagko-comment doon sa video na pinopost ko, gusto nila na mag-unboxing. Ayun. Pero take note guys, don't expect too much kung ano mga laman ng mga box na ito. At saka, I used to shop. I love shopping Amazon. Kaya, always, everyday, tumitingin ako sa mga, sa site ng Amazon. Kasi merong site na which is like in a group na nagpo-post sila ng mga products or mga item na it's a variety of items. At kahit it's different kinds na pinopost nila, which is good deals. Good deals means yung mga discounted prices, like, mga parang sale, ganun. Pero I'm not sure if I say it right. Mga ganun. And instead of you have to pay the full price, so may mga discounted price siya. Kaya ayun, na-addict na ako. And then, before that, na nag-join ako sa site na yun, I already used to shop Amazon. Kaya ito yung lahat na resulta. Ito yung lahat na resulta. At saka, I will share you something guys, the advantage and disadvantage of shopping online. For me, para sa akin lang, in my own opinion, shopping online is convenient. Kasi, save time, save effort, and if you're looking for something specific, tapos, click, mo lang, search mo lang, type mo lang yung name, tapos maglalabas na siya. Ayun, may mga description naman yung mga item na if you're looking for something, like example, makeup, makeup, so foundation, type mo lang kung anong klaseng foundation na hinahanap mo, tapos mag-pop up yun sa screen yung lahat ng mga foundation product na Amazon sale. So, yung mga nasa nila listahan, kayo yun, ka na lang, pili ka na lang. So, yun. At saka, din, kung wala kang oras na pupunta sa store, kasi busy ka, at may gusto kang bilhin, so online ka na lang. Lalo na nung naka-quarantine tayo, yung ginagawa ko while nasa bahay, yun, siya, na kasi hindi makalabas tayo, diba? At saka, mga store close. So, dito, mostly mga tao nagsha-shop online. Kaya, yun din ang ginawa ko until now.
So, yung disadvantage din sa shopping online is if ever na mag-shop ka ng clothes or shoes, you're not, you're not sure if you got the right size, especially yung clothes, 'di ba? Iba-iba yung mga sa online kasi iba yung online at saka iba yung sa store na bibili ka kasi pwede mo isukat, ganun. Kung hindi kasya, pwede kang balik sa shelf tapos kukuha ka ng ibang sizes, yun. At saka yung sa ano din, sa online, may mga online sites din na pwede mo ring i-return pag if the size is not right. I experienced that already na yung nag-order ako ng dresses, yung ganun, na instead of I order medium, tapos maliit pala sa akin, or large, tapos mas malaki talaga sa akin, yung ganun. Kasi, hindi mo makikita hindi mo ma-fit. Pero may policy naman sila na i-return mo yung item. Depends on the manufacturer at saka yung company na nagbebenta ng mga items. Alright. Alright guys, to make the long story short, ito na tayo ngayon. Mag-unbox na tayo sa mga item or sa mga pack. Alright guys, if you enjoying this video, please
Don't forget to comment and like. And if baguhan kayo dito sa channel ko, please don't forget to like and subscribe para maging updated kayo sa next video ko. This is Jen again saying thank you for watching. See you soon in my next vlog. Bye!